Ayan na, kamusta kayo John, everyone joining us live from sa iba't ibang ano, corners of the universe. Yan, kung anong planeta kayo, solar system, universe kayo. Ito na, back to you with R&R, &R, the real big R and the big R. Ayan, kasama natin of course si Edo Manzanas. Saka ka Edo natin. Si <laughs> Edo Manzano mismo ngayon ay nakikiano na. Nakikisa Gusto... <laughs> Mukhang gusto niya na pa, ano, ba interview ata? May mga pinopost siya ng mga progressive-progressive, ha? Ano, kilala mo ba si Edo Manzano, Sir Ronald? <laughs> Pati dito sa US, eh. Yung Independence Day Rally, baka naglapitan sa akin, puro Edo ang banggit, eh. <laughs> ano ba galing tong Edo It used to be... Eh, eh okay, Ronald, oh, dahil, uh, may nagbigay ng manzanas para sa kanya uh, three times. Sa rally sa EDSA, doon sa naglalakad ako sa Trinoma, no? Sa Shumart, may para nagbigay ng mansanas para sa kanya. Eh hindi nakaabot. Hindi nakaabot yung mansanas. Eh di uh -huh. tinawag niya ako, tinawag niya ako Edo Mansanas. Dahil uh -huh. lamang daw ako ng isang paligo kay Edo Mansano, no? Abos uh -huh. yung mansanas, Wait, naman, hindi nakaabot sa kanya, no? Uh -huh. Eh yun, nagalit. Tinawag ako Edo Mansanas. Eh dumikit. Pati dito sa US, tinatawag ako Edo Mansanas eh. <laughs> mamaya may na wala Kapan, yung identity theft baka para ka palang Alice Go nag identity theft pero mamaya et, ano ka na Ronald Huaping Manzanas okay <laughs> tapos ito tayo. si Ronnie Holmes si Ronnie Holmes eh yun din ang tawag sa akin Eto Manzanas Papaservey doon man. siya ilalagay niya Eto Manzanas ibang oh, <laughs> klase talaga sir pero <laughs> Ako nga, Ronaldo eh. Ronaldo pa rin favorite namin ni Lelo. Sa... Para ko, Oo. Oh, oh. Dito naman, ang branding ko, Draglord. Lord. <laughs> Talagang, Edo Manzanas, bahala na sir. Shout out na naman kay Sir Edo We welcome for more and more involvement sa mga progressive political issues. Marami tayong pag-usapan, guys. Uh, of course, Lelo. Grabe. Na, dami. Clear na, clear na. Um, uh, ito, alis ko. Ito na, Wapingo go na siya um of course um the thirty three the thirty three do thirty three ulit my thirty thir tapos my three ulit the thirty three and then of course mas mag eto feeling ko maging magulo talaga to yung debate ng dalawang thunders um thunders by the versus thunders from <laughs> first okay Yun. Ayan. Ako naman hindi matutulog mamaya. At least ikaw, time zone mo na yan mamaya. But anyway, <laughs> Pagod ka ba sa lahat ng mga kagulan niya? Sir, Sir Ronald, let, let let us start. Medyo mag-sentimental tayo ng konti. Kasi kanina napagod ako sa traffics and all. Nag-traffics-traffics tayo. Hindi na Lagi, naman tayo eh. Big R, Lagi naman tayo sentimental, eh. Big R, pa Lagi <laughs> naman tayo sentimental. Ayan tayo. We are governed by sentiments, eh. Hindi naman tayo masyadong uh, intellectual, eh. <laughs> intellected. Intellected pala. Ah. Hindi naman tayo intellected. Tayo ay uh, emotional, sentimental. Hindi mo napapansin? Learned. Learned. All right. Pero <laughs> na, balikan natin to kasi, kanina na dyan napagod, hindi naman katulad ng uh, mga eduman sana siya, wala naman akong driver. Misan-misan lang may driver nagpapairam. Mahal <laughs> pa naman ang grab ngayon. So ako nag-drive kanina. Uh, it took me more than two hours just to get from QC to Makati. Drop by tayo dun sa mga Kiwi friends natin. And of course, we had a fantastic time in New Zealand the other week. So, And you know, like while driving to traffic, kanina pagbalik ko, actually medyo low bat na ako. Sabi ko, siguro tulog na si Ronald. Sige, tulog ko na. <laughs> parang tinatamad na rin ako. Sabi ko, kailangan ko umising mamaya maaga. Meron ng traffic versus bayan. Baka makikin na naman ako dyan. Pero buti nga, ginagising ka. Uh, so I forced myself out of, ano eh, parang giving up na, give up mode na ako. But, sir Ronald, it reminded me of this very interesting discussion kung saan, so there's a lot of political science literature right now. Hindi naman masyadong learned. Kung saan sinasabi, the true division is not between populist conservative I don't know fascist whatever versus liberal democratic progressive. Sabi na, the true division is between those who, who care about politics, katulad natin, who follow politics every day, katulad ng mga followers natin, uh, on one hand and then yung mga ibang tao na either they don't care about politics or they're switched off of politics or they cannot afford to pay attention to politics and follow yung mga latest mga pangyari dahil yun nga everyday grind napapagod sila I mean, ay kanina nariri, parang nagsisinkin din sa akin imagine mo if everyday kailangan mo commute ng 4am para I don't know trabaho ka sa SM 7am dandun ka tapos uwi ka ng 10pm you know what I'm saying like grabe yun it's so dehumanizing it's just so enervates you and uh, alam naman natin na uh, napakababa pa naman ng sahod sa Pilipinas sa, uh, halos sa lahat ng mga uh, careers no? Um, wala pa nga bayad sa, sa, media world rin sa atin. alam ni Sir Ronald din na parati nagreklamo yan. Eh, mag, tsaka t-shirt. Ayan. Alam mo, wala na akong espasyo <laughs> sa mag at t-shirt. Sabi ko, parang logi ako eh, yung storage field ko. Kaya nang na ako eh, lahat ng channel sa mundo. So, Kah kahapon, pumunta ako sa Philippine Embassy dito. Binigyan din ako ni Ambassador Babes Romualdez ng mag. Test <laughs> na tayo sa mga mugs, mugs natin. The mugs. So, I mean, Sir Ronald, I mean, Ikaw, you have been in this business a bit longer than me. Um, how do we, first of all, how do we keep on going? Uh considering how there's so many things to be depressed about, and uh, stress and uh <laughs> and you and I, uh, imagin ADHD pareo, like around the clock time, nagpapa interview, nagsasalita. sometimes 12 talks a week or even five talks a day. Mga, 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 mga. Um how do we keep the passion, the fire going? Yeah, go go. May mga may mga inspiring moments eh na keeps up keeps, keeps us awake. Eh. Halimbawa, uh, last uh, last Sunday, nagsalita ako do sa Independence Day uh, celebration dito sa Jersey City. Meron sila mga floats na nagmamarcha, nagjudge ako. Tapos eh pinasasalita ako doon sa sa rally, several hundred Phil uh, Ams. no? Uh, sabi ko do sa host si Bobby Tixon, sabi ko, Babi, huwag na akong pagsalitain dahil masaya na yung mga tao eh. Nagkokanil sila, Zumba, Zumba dancing. Ang dami palang Zumba groups dito eh. Tapos eh, ang dami ng mga kumakanta, mga local talents, mga bata. Tapos nandito si Ay, Ay de las Alas, no? nagpapatawa. Tapos bigla ako magsasalita. So sabi ko, wag na, wag na. Eh sabi nila, sige, magsalita ka pa rin. So nagsalita ako, ano, mga five minutes. No, sabi ko sa kanila, pasensya na kayo. I will literally rain on your party. No? Tapos nagsalita ako about the West Philippine Sea, nagsalita ako about the new patriotism, nagsalita ako about this new aggression, invasion, no? Tapos pinasigaw ko sila. Lahat sumigaw. No, lahat sumigaw. ah uh, uh, West Philippine Sea atin ito. No? Tapos kwan sila very responsive. Nung bumaba ako sa stage, nilapitan pa ako ng mga tao, ay lang ha, ah, tawag sa akin eh Dumansanas no pero ibig sabihin nakaka-inspire na itong mga FILAM na malayo sa atin ay nakikisa nararamdaman nila at tinatanong nila ano ba pwede nilang magawa no yun yung inyo uh, yun nila uh, uh going backwards, sa noong ng 2022 amazing eh sumama ako sa apat na rally nung uh, ni Lenny no pero mo sa Pasig 700,000 ang sumama tapos nandun sila for 12, no, 14 hours hanggang gabi, no? At talaga naghihintay yung mga tao, hindi umaalis. Tapos alam mo na hindi hakot. Sila gumagawa ng kanilang costume, sila gumagawa ng kanilang mga banners, mga placards, no? May dala silang kanya-kanyang pagkain, dala yung pamilya. So merong ganung spontaneity. Eh. Dumalo ako dun sa Pasay Rally, 900,000, ang laki. Tumulong ako doon sa Makati Rally, 1.2, 1.3 million. Tapos naghihintay ng no, more than 12 hours. Sabi ko, uh, bagamat uh, fast forward, natalo sila. This is amazing. Nakakita lang ako nito no EDSA. No? So ibig sabihin, meron pa rin ganun na nag, uh, sabi mo nga, na concerned about politics. Meron pa rin ganun na emotionally involved. No? Kahit natalo sila, this is 15-16 million voters. No? this is hundreds of thousands na sumama sa rally. Meron pang chismis na nadaya na ito ay mas malaki dapat, no? Uh, but that's another another topic. So, uh, ibig sabihin may ganun eh na perhaps ngayon ay dormant pero naga, nag ng ng political alternative, a political narrative, a political brand, a political, political expression. Leader. Political expression. Yeah, you itong kanito. Kaya uh, Parang walang walang panahon para ma-depress eh dahil may naghahanap may naghihintay pa rin eh sa ganitong klase ng discourse. Sa ganitong klase ng uh, political leadership. 'Yun yung nakaka-inspire. Katulad nung rally dito sa Independence Day. Na hindi naman Independence Day, pero 'yun yung kanila Independence Day Independence Day rally. No? Kaya uh, uh, walang room para tayo ay uh, ma-depress, para tayo ay manghina, no para tayo ay uh, tumigil sa ating ginagawa no there are people uh, out there na naghihintay ng ganitong klaseng mga mga diskusyon mga debate i mean ako I don't want to be so german about it but there's also yung so called politics of melancholia no na yeah. melancholy also can create its own kind of a dark passion di ba? it's like a black heart emoji di ba? but it has its own artistic political expression and we can see the how melancholy also drives whether far left or far right. Uh, yes. No, 'Yan 'yung ginamit territory. eh. 'Yan 'yung ginamit ng Cambridge Analytica eh. Yang uh, melancholy na 'yan, yung loneliness na 'yan ng mga middle-aged white white men dito sa US. Grewenepnalized nila to support somebody like Trump. Grewenepnalized nila to support a movement katulad ng Tea Party, no? Diyan yung uh, uh, tingin natin mga lunatics, mga right-wing, right-wing fringe, eventually naging mainstream. No? We nila Weaponize nila ang melancholia. Dapat i-weaponize din natin papunta sa progressive politics. Pero ako hindi ko tinitingnan ang populism as a black and white issue. Tinitingnan ko siya na pwede natin gamitin. Dahil uh, people are looking for that, eh, no? A brand. No? And eventually, lagyan natin ng substance. Tayo naman kasi hindi kulang sa substance eh. Sobra nga eh. Ang kulang natin is a populist brand. Yun yung kulang natin. Yun yeah, nga, the reason I want to ask about this is I think melancholia or I mean, it's actually melancholia for me. Tama ka eh. Pwede mo pa i-channel yan. But the other thing that is really worrying me, Ronald, and I'm seeing this in numbers. So Earlier this year, we survey about more than forty-five percent of Filipinos switching off—no, non-partisan, non-political, or depoliticized. and then there's this new study that came out. Um mga natin na sa uh, I think Reuters study into uh, it shows that the Gen Z natin is around forty-five million. So this is going to be a very strong voting population. Matalino ito in a sense not they're very savvy in technology and all of that, but what really worried me is more and more of these folks are getting their information from TikTok, right? No offense, but you know, uh, but more than that, it's not TikTok per se because they're All you, you can do also a lot of good things in TikTok. For instance, don't say Asian Gaza. Nung si in pro-Palestinians Instagram, others. Let's just be honest about it. Sa TikTok sila naghanap expression of uh, alternative perspective. But going back to this, th what worried? Me... Nung West Philippine Sea. Very sinisense. Kaya nga galit tayo. Kaya nga pinapasara ko sa... <laughs> Hindi naman. Pinapascrutinize natin sila. Especially ahead of 2025 elections. Mamaya pag-usapan yes. natin China. Team China versus team the rest. Okay? But, but, but the other thing is, ang sabi nila, ang pattern ng behavior ng mga Gen Z is, ang titignan lang nila titles. At ito, Ronald, this is, I think, I'm not sure this is good for us or not. And then jump sila kaagad sa comments. So kung sinabi ng comments, this is a loser article, walang kwenta gano'n, di nila babasahin. Pero in comment section, katulad natin na bardagulan, apa, mukhang interesting daw, may pro, may against. Kasi yun ang nangyari. Tingnan mo yung comment section sa StoryCon. Comment section natin sa R&R, di ba? Bardagulan eh. So, probably we have a potential to do well among, you know, some of the Gen But wala pa tayo dyan. Mamaya ay natin. But, um, sa akin na, nakakabahala yung ganyan mindset eh. Na, parang wala nang pake doon sa content, sa writing, authority, whatever. Ano lang, it's about just what's engaging, emotional appealing. What what is your I mean, yeah. how are you going to work around that observation mo? Tama 'yung observation mo, uh, big R. Two-edged naman 'yan eh. Two-edged naman yan. Actually, lage, 'di ba? May positive may negative, no? Kaya kinakailangan sa mga forces like us, paano i-harness 'yung positive kahit hindi gano'ng kalaki diba? Uh, it's an opportunity eh, as well as a threat. No? 'Yun yung ginagawa natin. Kaya meron din tayong audience eh. No, hindi naman hindi lang naman labing pito, labing siyam yung ating audience eh. rin naman eh. Ibig sabihin, may nagahanap din. 'Di ba? May naghahanap din. Uh, tanggap ko na yung uh, general uh, listeners ay nasa level pa na ganyan. Pero ako hindi ko sila sisisihin eh. Ang masang gagawin ko, how do we how do we reach out to them? no? Na ganyan yung pinanggagalingan nila. At yun yung ginagawa natin eh. Halimbawa, ito, ang daming nanonood sa Facebook, 'di ba? Ako kasi walang Facebook eh. Kaya, kaya hindi ko ma-monitor eh, 'di ba? So, uh, uh, Ronald, I mean mo, kami dalawa ni Christian ang ano mo. Kami ang oh. social media <laughs> managers mo. De facto <laughs> kami ni Christian. <laughs> oh. So, meron naman tayo na abot, 'di ba? At hindi insignificant yung ating naabot. At nakakatuwa yung kanilang mga comments eh. 'di ba? Engage sila. Eh. Engage sila sa mga comments eh. Nakakatuwa eh, 'no? Kaya ka, kaya ka dito, tuwaa ako dahil uh, hindi naman ako madalas nandito katulad ng Big R. Eh. Hindi naman ako, hindi naman ako Marco Polo na palibot-libot. Pero dito ah, uh, engaging 'yung mga tao, 'no? At uh, at uh, they go out of their uh, apple. Their uh their comfort zone no? They They're go out of those. their comfort zone para mag-engage sa mga katulad nating mga crackpots, no? At saka mga hecklers, di ba? di ba? Eh, tayo nga, hindi natin sineseryoso yung ating mga sarili, pero marami sa ating li listeners sineseryoso. At ako na inspire ako ron. Interesting. No, no, no. I, I completely see where you're coming from. Ako naman in my own little ways, no? Especially... Uh, ako kasi, I, I, don't know, siguro more university and policy circle kasi nami meet ko. So maybe I have to do more civil society. And alam naman, both of us, I mean, we're progressive. So obviously, civil society is a home to me too. Um, among journalists kasi, purong depressing yung discussion. Uh, meron kami event dito sa East-West Center, etc. So kausap ko yung mga journalists from all around the world. Lahat, distressed, diba? With the changing landscape, the te tectonic shifts in the information ecosystem. Uh, policy world naman obviously alam mo naman very real politics how can we get at this across the line china kalaban anong gagawin so it's, it's not sentimental it's very unsentimental. and then universities alam mo naman, Ronald, universities are universities right um so but even in those circles i'm, I'm really glad to see more respect given to the philippines I, I see attention given to people like me as an expression of the philippines growing importance not because ako i see hey, ai ganyan um, uh, but you're absolutely right na nakakataba ng puso not in a mayabang way but in a very humbling way parang parang um, kasi napansin ko minsan nagiging mas mayabang ang tao when they're jaded inside so parang that's a compensatory mechanism I'm, I'm, going a little bit psycho but when you really see there's genuine sincere sincere love and affection and support there parang maya ka sa sarili mo oh ayusin mo naman di ba ka actually di diba? parang ayusin mo naman yung ginagawa mo uh, I, really appreciate actually, what actually actually big R kahit sa ating mga detractors eh, in fairness sa kanila, natutuwa rin ako dahil tumadami yung bumabalat sa atin. Di ba? <laughs> eh, mas delikado yung walang bumabalat sa atin, walang bumapansin. No? Pero pag dumadami yung bumabalat, ah, enjoy din. Relevant. Ka <laughs> eh, na eh. Sabi ka na, lolo ko, pag namumunga yung puno ng mangga, binabato. No. <laughs> Wala sila oh. sa lolo ko. Ma mabungsal pa to, to natin to, may Ilocano version din. But going back to this, um yeah, I I I really see where this is coming Ako kasi, Ron, I want I want us to say this on the record kasi ang tingin ko may ibang tao na nakikinig sa atin, sabi nila, ay kwelo tong dalawang masayahin sila siguro. Ganun lang talaga sila, di ba? So, I'm trying... Hindi nga tayo political analyst daw eh. Ano na tayo? Psychoanalyst, di ba? Um, I wanted to realize, them to realize, tao rin tayo. Hindi tayo machine. We also have our pains and frustration and isolation. Pag si Leloy kasi kasama ko, mas sentimental. Ikaw kasi, kwelo ka eh. <laughs> Tsaka nung sa story ko, ano naman nangyari? Nagbardagulan tayo ni Patrick. O, oh, tsawa awesome sa ratings nun, ha? Oo. Oh. Sa awesome ratings nun, nagbardagulan. Isa hindi yata sa pinakamataasan so eh. Parang <laughs> Red. na mga tao yung gano'n eh. May debate, debate, di ba? Kahit hindi niyo ako pinapasingit. parang first time lang hindi ka nakasingit. Parang, Ronald, wait lang. Okay, like may away ka. Diba? Ang ganda nga nung feedback eh. Nakita ko sa mga Reddit. Ba't yung mga Reddit, yung mga gano'n? Yung mga hole in the wall, mga... dami comment na-trigger talaga siya sa... Kawawa lang si Patrick na nagpo eh. <laughs> eh, Kaya nga sabi ko, Patrick, kasi sa comments, eh. <laughs> sabi ko, Patrick is still money. sa comments eh. Sabi ko, Patrick is still man Kaya dinefend ko si Patrick. At sabi ko, panorin niyo yung buo. Kasi tama naman si Patrick, we're not supposed to agree with you. Pero kasi the way na nice, <laughs> yun. <laughs> galit talaga siya sa word. Kaya huwag mo na gaslighting. Kaya? Ay hugot, Kaya... hugot <laughs> siguro yan. Kaya medyo mali yung labas. But I know naman what Patrick is doing. Uh, he's just trying to challenge us. At alam, alam niya naman, patola naman tayo pag challenge mo pa <laughs> Yun lang nagsama tayong lahat ang gulo nangyari, di ba? But... Well, dapat kasi hindi tayo pinagsasabay eh. Oh. Oo. At text daw si Lord De Vera, sabi niya, magkakape pa lang siya isimula yung araw niya na traumatized na siya para nagretreat siya doon sa grass. Yung parang alam mo yung ha? sa Simpsons yung nagretreat sa grass. Oo. Oh. <laughs> yung, nagtago. Binasa ko pa lang Bilab daw yung kape niya. Yeah. <laughs> Pinasa ko yung mga comments, pati sa ibang platform, nag like spill over eh, yung mga comments. Kawawa <laughs> naman si Patrick. <laughs> Sorry sir, pero at least pinasigat namin yung show mo, di ba? At least, di ba? I'm sure it helped. Yun lang. Uh, pero, pero siguro ako... magdadalawang isip na sila eh, pagsabay tayong dalawa. Kaya nga sabi, huwag mo na isabay kasi siguro hindi na ako inimbeta these days kasi andyan ka. But to make it clear, hindi yun dahil nag-away kami. Tinatiming lang namin, okay? kasi kasi marami mga etchosera dyan. But yeah, ako, Ronald, I think humor is one of the best medicines. To be honest, the moment that sarcasm. Sarcasm. Kaso mo hindi na gets ng tao yung sarcasm kaya kailangan may facial expression. Wow, napakagaling ni BBM. Kasi pag napakagaling ni BBM, wow, BBM ka na. Hindi nga sarcastic nga ako. Kaya ako, napakagaling ni Vivian. Ganun ako para obvious na sarcastic. yeah, okay, okay combination natin sa Ronald. No, I, really appreciate it. So so you, your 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 read is from our very limited world of followers and all. Mga few hundreds of thousand lang naman mga followers dito. Um your read is we're on the right trajectory. Hold on. Hold on to the mission. Chill lang. <laughs> keep calm and yeah. enjoy the ride. That's essentially yeah. You're on the right trajectory. Wow. your eye on the ball. <laughs> yeah. but okay, Rona. I want, uh, last question na to before we go to the politics proper, because I want the people to realize that in time. and I think they see the human side of us. I, I don't know about you, but at least I see that sentimental side. ko. um, <laughs> malapit na ako mag-ganon. parang Ronald, <laughs> mga ilustrado vibes, diba? ba? Um, no, I mean, uh, I, you, Ronald, I mean, I, I know that you're not. Are, are you a person of faith? Because for some people, faith kind of helps them. Eh? Um, but you're a secular person, right, Ronald? So, yes, what is the end point e. that drives you, no. if not a paradise yeah. and an afterlife? Yeah, faith, faith is spiritual. It's not about religion. Although I was born and raised a Catholic, no? I practice practicing. Pero I believe in a higher consciousness, no? I believe in the soul, no? At ka, malaking bahagi ng ating pina, pinaglalaban is very soulful, no? Kahit hindi natin ina-admit. No? Uh, malaking bahagi ng ating pinaglalaban is spiritual, no? Not necessarily religion, no? Not necessarily religion. Dahil minsan yung limits ng religion ay nakakatulong sa ating mga kalaban. Pina-weaponize nila. Eh. 'Di diba? Katulad dito sa US di ba wenever weaponized nila yung uh, yung uh, conservative religion pero ayun, uh, tayo ay malaking bahagi ng ating ethos ng ating pinaglalaban is still spiritual connection connection to the almighty i mean if i can simplify yes. it that way although it's far from a simple issue um no thank you thank you very much Ronald i really appreciate that say again uh, again sorry if i'm being a bit sentimental and all of that ako kasi may mga moments ako or by like when i'm eh, Siyempre, I mean, how should I put it? Madali kasi maging out of touch eh. Kung, alam mo naman, you're always traveling, you're always meeting the leaders. You're gonna... So for me, whenever I'm feeling just a slice of the ordinary experience, na commute, na traffic ng big time, na uh, na, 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 na torpe, yung mga ganon, di ba? Yung mga, yung hindi ko usually na feel, di ba? Parang biglang <laughs> yung... hindi ko masyadong narasan yung nagiging torpe. Ayun lang. Sorry, <laughs> Medyo sorry. obvious naman. <laughs> hindi na kailangan explain. Parang balik na siya ang problema mo yata, Ronald. But anyway, um, yun know, ang mga ganon, like yung moments of self-doubt. I mean, I know I don't yeah. look like someone who doubts himself a lot, but once in yeah. a while, things kind of trickle in and it's like, hmm. Big can... yan Biblical yan, no? I believe. Help my unbelief. Di diba? Kung, kung nagbabasa ka ng Biblia. Leap no? of faith. Sa I Biblia. Mean, that's the whole, it Yeah, words. I believe. Yeah. Help my unbelief. Dahil so, bahagi ng faith is self-doubt. No? Hindi siya hiwalay. No? Hindi siya hiwalay. No? Otherwise, fanatic. Otherwise, fanatic. Medyo Nietzsche. Nietzsche. No? What doesn't destroy you will strengthen you. No? Di ba? Okay lang na mag-doubt pero don't let it destroy you let it strengthen you eh diba? at yun yung tingin ko yun yung ginagawa natin That, that's why we're on the right track that's why we we keep our feet on the ground eh. hindi naman tayo mga pie in the sky dreamers tiba eh. hindi naman tayo ganun. eh pero at the same time hindi naman tayo mga cynical nihilists hindi naman tayo mga cynical na mga pragmat pragmatists eh. Nandun pa rin yung mga prinsipyo yung spirit yung ethos no while we are engaging on the ground kahit at tayo no i we don't lose sight of what is decent di ba we we don't lose sight no ang tawag ni Nietzsche the higher being the higher part of our consciousness no habang in touch tayo do sa lower part di ba Sorry, I'm a little... <laughs> no, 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 I mean, I suggest check more. My favorite yeah. is Soren Kierkegaard, the, the Danish yeah. existentialist singer, you know, yes. who yes. essentially coined the term leap of faith. Very religious. Yeah, Very leap religious. of faith. Faith is a matter of yeah. leap. Eventually, I mean, let's be honest, neither I or Ronald, even the best political well, analysts, we cannot really guarantee to you, right, the paradise on earth, right? We cannot. But if we have, we keep the faith, kapit lang, work it together. What we can promise is tomorrow will be better than yesterday. Yun lang ba? Yes, anak uh, We live, we live, we live this tomorrow. world a better place, di ba? Yeah, yeah. We live this world yeah. a better yeah. place. That's that's the best. Thing ra, you know, ko si kailangan, Yung isang paborito mo si Gramsci, eh. yung panyo kasi. Ayos na lang, di ba? Di ba? We uh, natin eh, dahil konti nakakilala sa kanila. Eh. Tayo pinopopularize natin based sa ating reality. Dahil sayang naman itong great thinkers na ito. Pero mo, uh, most of his life, nakakulong siya. Pero ang ganda ng mga sinulat niya. Pero doon siya sumulat ng prison notes talaga. Yes, yes. At sabi, sabi ko kanina, sana matutunan ng real opposition. No? Yung kanyang itos uh, ethos. Yung kanyang sinasabi na, na war of movement, war of opposition. Yung sinasabi niya na active accumulation of forces instead of passive. Doon sana matuto yung real opposition para mag-scale up. Na tingin ko ay related do sa pinag-uusapan natin na weaponized populism in a good way, in a progressive way. No? Uh, yun yung kinu-quote ko kanina from Gramsci. Yung paborito mo. O, oh, eh, nasa likod mo kasi si Hegel eh. Di, meron, meron yan, meron yan. Don't worry. Um. Uh, well, I mean, for me, obviously, para lang yung design, puro mga white man lang kinukot. I mean, for me, it's roomy, really. Thanks to manad man I mentioned. I mean, Um you know yes. the light enters where I mean the wound is where the light enters diba it's in moments yeah. of temporary failure in moments that you're doubt you're doubting yourself in doon mo realize what is really the right direction doon mo realize defining moments the defining exactly, moments exactly. so ako oh, i'm also very roomy in on that sense in terms of you know it's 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 those kaya mahalaga yung reflection Uh self-awareness introspection introspection absolutely in, uh, absolutely That reflexivity is very important because fundamentally it's about belief in Grace because you want to have grace if you don't accept your imperfections at the same time yes. you self-reflection introspection in order to get things to move forward okay interesting grace yeah, in so. power no grace in power, Bahala kayo power pero it, dapat kasama niya yung Grace it's nested in that no I mean I, I again I appreciate it because I think usually the ang, ang ang uh ang misunderstanding is kung ikaw ay, uh, um, you know, you're, you did the whole hegel Marx, whatever the uh, the expectation is wala ka nang pake sa, you know man, the, the matters of uh, spirituality as conventionally understood but i'm glad that here we are both progressives but i think people want to uh, have to understand that we're entering here from a very it's almost a it's a form of piety right it's a form of uh, piety towards the value of democracy uh, and empowered society and also yung pagkiki you know it's solidarity essentially solidarity with our mga kababayan natin who don't have the kind of privileges we have but definitely deserve it as much as any one of us Kaya nga mahalaga na basahin din natin yung young Marx as well as yung old Marx Tingin ko meron siyang belief sa isang higher consciousness eh. no uh, masyadong uh, masyado siyang sinasabi na very materialist pero tingin ko may spiritual com component even Marxism eh. no naniniwala siya sa Uh, yung kanyang ch change from quantitative to qualitative entails a belief in a higher consciousness. Oh, may catechism din naman talaga sa Marxism yeah. and all of that. Yeah, except you know the way it was interpreted by a Russian. Pero friend. baka, yeah. pero bigar, baka nalilito na yung ating mga trolls. Yeah, no, <laughs> no, Sa pinag-uusapan natin. <laughs> mga comments nila dito, Papa. Spiritual <laughs> enrichment episode. Ayan. Alam mo mga comments dito. Mahal mahal, na, mahal ka na daw nila. In love na daw sa, sila sa atin. <laughs> nakita nila. Ito yung, ito yung sagot namin sa Cool Pals. I don't know if narinig mo si Ron. <laughs> may grupo na Cool Pals. Parang sabi ko mas bagay sa ating dalawa yung Cool Pals. Eh. Yung Cool pal Cool. Pero naunahan tayo. So, yun po yung sagot natin sa mga kaibigan natin sa Cool Pals. Baka one day pwede tayo mag-interface. Thank you so much. Uh, uh, the uh, uh, ano, ano, nang tawag ko iyo? Edwin <laughs> Richard is... What's up? para sa akin, Ronaldo. parang mas gusto ko yung Alden Richards. Eh. Okay. Ang <laughs> yun eh, ako rin. Kahit na nasisira yung Richards go pero sige, Ricardo. Ricardo. Ronaldo, Ricardo, R&R, thank you so much. Uh, Maraming salamat. Ngayon naman, pag-usapan natin, um, balik tayo sa Earth. Eh, let's let's third calling Richard. Oh, uh, et eto, uh, eto na yung Nietzsche. Ah, eto na yung Nietzsche na from the mountain type. Okay, okay, okay. Yan na pag-usapan natin yan. Balik na tayo sa very exciting and depressing Philippine politics. Thank you very much uh Sir Ronald.